What's up guys? So appeal mo sa vlog. ayan. So ayan guys, ayan, nagluluto yung mga tropa. Ayan. Ano? Francis Diaz in the house, our chef. Chef Francis. What's up, Edison in the house? Ayan. Oo. Yun guys. Gising-gising ating mga chef guys. Gising na natin. May alamang po is kakain na naman tayo. Yan lang ang buhay OFW sa Malaysia. So yan, ito yung yung sinangag nila kanina. Ayan, sinangag. At may natira pang pansit yung tinake away nila kahapon. So yun guys, yung mga halimuyak na po yung niluluto ni paring Francis. Hotdog in the house. So yun, napakasipag naman talaga na ating tropa. Stewart. Paring Edison. Pwede na ako kailang TikTok mo So yan, sinalang na po. So yun guys, sinalang na nga yung bangus. Oh, sabi na natin, kaya niya yun. Pre, suot ka ng helmet. Magsuot ka ng helmet, pre. Magician, pre. So yun. Papatayin yung cellphone. Naglapat ka na ako. So yun guys, yung ating pinrito. Tamang ulit sa mga tropang nagluluto. Ayan. Ayun. So yun, isang pinritong bangus at kaya nga yan, Galunggong, tol. galunggong. Pinaksiw na. GG, oo. Paksiw na galunggong guys. Panalo sa breakfast. Ayan na, kakain na po mga tropa. Ayun, sarap ng ulam Napaingi ako. Tutulog nga pala. So yan, sinangag. Hotdog, tsaka bangus. And then paksiw na galunggong.
yung tinasira mo? Masarap yan. Nilagay ko ako. Mamaya pre. Mobile Legend tayo. Yeah. Saan tayo sa mga buto? Ang lalakas kaya ano ba? Ayan yan, bukating natin tayo. Hindi ako may namin epic yun na ano. Nasaan nga sila eh. Butik yata sila. Wala ko. Ano yan? Kaya Kaya pala laging puyat. Paalisin mo yun. Kaya hindi tumatabay yun. Tapos bumibili din siya ng ano. kahit na may trabaho Mga gems. Ayun. Diamonds. Mga Kaso gastos yan, pre. talaga. Ano. Nakamit yung itin. Bibili yung mga skin na ano. Oo. Para pala yung kasama rin namin dito sa Sinabihan ko nga. Pinoy din. Grabe din. Sinabihan ko nga. Tulog tayo ng nagwala ng buhay. Uwi yan galing kakak. Kahit na may trabaho. Hindi na tao. Tapos hindi pag-uwi. Laro. Hirap na namin yun. Kaya pala may game na yun. Ayun ang narating. Medyo nang naabot ko dyan. Dapat kasi nagagawa akong video mga 10 minutes. 10 minutes ako. Para tatlong ads yun. Ayun na. Pero sobra-sobra. 10 minutes. Kaya hindi sa bilis ng Kulang 30 minutes yun. Minsan, di ba? Hindi mo tayo sasabi sa kami yun. Plastic lang Classic tayo. pre. Practice lang muna. Mali mo pag nagustuhan. Sige, parating na tayo. Sige. Bigyan kita pang bilhin games. Hindi mo pabili mo. Para lumakas ka ka. Hindi mo mga skill. Niyayaya na ako kasi. Hinaharo tayo. Yung isa. Isang araw ka pa na natin. Pwede tayo. Naiya kasi ako pre. Mamaya. Na. Baka answer ko lang yan.
Hindi, sakto lang. Klase ko naman siguro na ano. Alas 3 na madaling araw. Naglalabas. Ganda rin laro mo isa yung stream niya. Nakita niya sa akin. Sinisave niya. Oh? Balir gamit niya. Savage eh. Savage pa siya. Crunch time. Nakakin na sila sa base. Putas na yung malaman. Nakatapos na. Ang problema, nag-camp sila.